Oh, dalag. Okay, guys. Ito yung barangay Kiling. Oh, maraming kahoy. Ayan. May mga kumuha ng mga kahoy. Dagat na yan. Napunta na sa tabing dagat yung mga punong kahoy. Ayan na. Ayan, maraming tao kasi mapakinabangan nila yung mga malalaking puno na nabubuwal galing sa kabukiran. Ayan. This is the river that overflowed. Lungkaan Oh, or riprap. pagpanganan. Oh, naguba. Lungkaan. Ang mga tao. Antay pag magtabok ka kan. Puyog mo mami. Mami, puyog mo magtabok. Guys, ito yung river na overflow. I remember there was a resort here. So, there. Tara. Mahal kita. Mana na sa tubig na. Mana lang nakita anak. Ito. That one is the That one is this river overflowed. Imagine how big this river is. Sa ito gani pagbungahan. Asan? Sa ito gani dungkaan. Ano ra ay pagbanganan? Ano na pagbanganan? Pagbanganan. Mo day ngalan ana. Ka, mamagat tidlong pa talaga ng mama. Kita ka na mga coconut. Look at that. record. Oh, the coconut trees there. Look at that. Oh, coconut trees ng anod from the mountain. And then it overflowed here. Nag-collapse ang ano ng road. Along the road nag-collapse. Collapse siya. Take a picture. As you go along, take a picture. People. Overview lang. Ito na to sa Kantagnosan. Tama. Oh, kato. Ito pala yun, yung malayo. Ano yung nagilantaw? Oh, yun ang naglandslide Cantagnos. Yun may mga bahay doon, yung nakita sa malayo. Na-zoom natin. Mahirap pala doon magpunta kasi walang kalsada.
That's Korean. Oh, diba? Nasira yung ano, riprap. Yung mahal kita na resort. Kanang liko-liko mo na yung magkapakuan. tubig. Kanang liko-likohan mo na yung magkapakuan. My cheeks are hurting. Many Panliko-liko mo people na yung magka... are here kasi makikita dito yung mga damit dyan. Diba? Ito yung ano, yung bundok na nag-landslide. Cantagnos talaga. 80% daw natabunan doon. May mga bahay kasi doon. Cantagnos. This is the biggest river here. Pagbanganan.